Hi, welcome to Rosa Fully Vlog. This is Mama Mia, your cooking nanay. Hi guys, it's me again, Mama Mia's here, and welcome sa ating channel. Ang video natin ngayon ay gagawa tayo ng crispy fried chicken with the gravy sauce. As you can see, ayan po ang ating mga measurements sa ating ingredients. And then, i-marinate lamang po natin ang ating chicken for 30 minutes to 1 hour. At kung gusto mo naman mas malasa ang ating crispy fried chicken, mas maganda kung i-overnight marinated para mas manuot ang lasa ng ating chicken. And then, paghaluin lang ho natin lahat ng mga ingredients and make sure po na tama ang ating measurement sa ating ingredients. Pagkatapos halo-haluin ang mga ingredients, ay mamasahiin lamang ho natin ang ating chicken. And then, maglagay ho tayo ng 1/2 cup ng flour and 1/2 cup ng tubig. At paghaluin natin ito at ibuhos sa ating marinated na manok. And then, takpan ho natin ito at ipasok sa chiller for an hour. Hi guys, if you like this video, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated po tayo sa mga susunod nating video. And thank you for your support. After 1 hour sa pagbabad or overnight, mag-add tayo ng 1 piece egg for dagdag crunchy ng ating fried chicken. And for coating naman, mag-add tayo ng 1 cup flour, 1 peach pamintang pino, 1 pack na 1 kilo crispy fried chicken, and 2 tablespoon cornstarch. At haluin lang natin itong maigi para mag-combine ang ating mga ingredients. And then, for frying naman tayo, maglagay tayo sa ating kaldero or kawali ng 1 liter cooking oil for our frying. And mag-coat naman tayo, ilagay lang natin ang ating marinated chicken sa flour at i-press lang natin ang ating chicken sa ating flour para ma-cover lahat ito. At para sa pagprito natin, i-make sure lang ho natin na mainit ang ating mantika para ito ay magiging crispy and juicy. So, dahan-dahan lang po. So, ayan, after 10 minutes sa ating pagprito, ready na po ang ating crispy fried chicken. And I know this is juicy and tasty. So, pagkatapos lutuin ang ating crispy fried chicken, iset aside lang ho natin muna ito para maluto natin ang ating gravy. So, ito po ang mga ingredients para sa ating gravy. Ang unang gagawin ay mag-a-add lamang tayo ng 2 tablespoon of butter or a margarine at tutunawin natin ito. And then mag-add tayo ng 1 and 1/2 cup of water with flour at haluin natin itong maigi para maiwasan ang pamumuo nito.
continue lang po natin ang paghalo, makuha natin ang tamang texture nito at may iwasan na rin ang pagkasunog. And then mag-add tayo ng paminta, 1 piece Knor beef, and 1 tablespoon na soy sauce. And ihahalo lang natin itong maigi. And then after 2 minutes, ready na ang ating gravy a la Jollibee. So this is it guys, tapos na ang ating pagluluto. Salamat at sinamahan nyo ako sa ating video for today. And I hope you like this video, and please don't forget to subscribe to our YouTube channel and click the bell button below para updated tayo sa mga susunod na video. Thank you!